napnuanin kinaragsakta kas nga awan patingdana pulos ti tiyang inamnaman ti pagsinaan ka luluwag di ang patingga ligay na marin na luwi tirabi nagmay maysa panunuti an anusa ikarigata bituinan na uurayan ka dan narigan biyang may maysa aglalo nukailuka narikan numaminsan numangnamnama ka iti napuno nga aya ubaw medayang lupan panunute ragsat ti patingga karing-hari di kay nilala nunapuno day aya duwi tirabi panunute an anusa ikarigata titiden na ururayan ka kanarikan tiyak may maysa paglalo nukailo ka pura hulos na tiyak inamnama ipagsinaan itirabi nga may maysa sikalae panpanunute ururayan ka kanarigan biyang may maysa at lalo nukailiw ka at sa